Hello guys, good afternoon. Jepay pa rin po and welcome to my channel, to my vlog. So for today's video guys, pupunta tayo ng libo tayo ng downtown uli. And then papakita ko sa inyo yung mga supermarkets kasi mas madami supermarket dito. And then yung few malls na meron tayo dito. Actually suggestion lang to ng kapatid ko. And guys, samahan niyo po ako. Let's go! Good afternoon guys, hello, kumusta kayo? This time naman, pakita naman natin yung mga malls and supermarkets dito sa isla. Hello guys! Actually guys, suggestion to ng kapatid ko, ipakita ko naman daw yung mga malls. And honestly pala, dito pala sa isla, dito sa Virac lalo na, konti lang naman yung malls dito. And mas marami yung supermarkets. More on grocery stores pala, pero yung iba talaga supermarket kasi hindi lang goods yung binibenta nila. Meron din silang mga iba-ibang commodities. And eto na nga tayo guys, since nandito lang tayo sa Calatagan, malapit sa amin, unahin ko muna tong isang grocery na ang pangalan ay CNZ. Tumitigil yung ko. Eto, nasa Calatagan lang to guys. Itong second floor niya is grocery store. And yung nasa baba niya is hardware talaga siya. Kaya kung mayroon man kayo mga bibiliin na mga pangbahay, ganun. Basta pa hardware, dun kayo. Tapos hindi na pala ako pumapasok kasi wala naman akong business with them at wala rin naman akong bibilin and ayoko din naman kasing masita ng guard kasi baka masita tayo kasi nagvi-video tayo or nagte-take tayo ng film. And then up next naman dito naman tayo sa moonwalk naman. Kalatagan din to. Eto naman siguro bago mag-pandemic or pagkatapos ng pandemic or right after matapos yung pandemic pala nung mag-subside na yung yung mga paghihigpit, nagbukas ata to. RDC Mart naman. And ito naman yun Mart nga kasi parang supermarket sa ilalim and then yung naman yung sa taas merong ibang shop then like Miniso and hindi ko alam kung meron pang ibang shop. And eto nga sa moonwalk pala to, bago lang. Kaya kung halimbawa hindi pa kayo nakakapunta rito, syempre sa mga taga-isla na hindi pa alam to, siguro ako lang talaga hindi nakakaalam na nito. Ayan, RDC Mart. Tapos ganito lang yung lugar niya and ito yung pinakita ko dati sa aking vlog din nung gabi na maliwanag ang ilaw kasi December nun eh. So ito siya. Medyo out of way nga lang to sa ibang taga-isla kasi papasok pa ng moonwalk. Siguro yung mga nasa unahan or mga nasa north banda like mula San Andres, limitado lang siguro yung mga nakakapunta rito para mag-grocery kasi nga papasok pa. Tsaka sa tingin ko mahirap-hirap din yung transportation dito or siguro kung kung meron kang sariling tricycle na pupunta di or papasok dito, pwede. And I think yung mga taga moonwalk, taga Danicop, taga diyan sa may malapit sa may San Roque, siguro sila yung mga nakakaano dito. And then next dito na tayo sa Century Mall. At alam niyo ba guys kung bakit Century Mall ang tawag dito? Kasi century years old na siya. Wow. Pero lang, invento ko lang yun. Hindi naman talaga totoo yun. Aalamin ko pa ba? Wag na. Basta papakita ko lang sa inyo yung mga few malls and then yung mga supermarkets na nandito sa Virac. Kasi meron talaga mga kaibigan na nagtatanong kung ano daw ba meron dito. Kung meron daw ba. Kasi siguro nasa isip talaga nila sobrang probinsya nito. And underprivileged sa mga gantong establishments. Well, back in the days, mahirap talaga. Naalala ko noon, wala talagang, ang Century naalala ko meron na talaga. Pero yung mga gantong malls, itong sa Center Mall, ito pala yung next Center Mall, katapat niya lang is itong Century Mall. Hindi, Century Mall ang katapat is Park maliit and then ito ng Center Mall, Virac Center Mall. Na nandito lang sa may triangle na pinakita ko na rin sa previous vlog ko nung gabi. And then, yun nga, mabalik tayo dun sa usapan. Sabi ko back in the days talaga, walang masyadong gantong mga malls. More on lang talaga, groceries lang. And then, okay na yung palengke. And then, yung mga tinatawag namin chichirya. O yung, ano ba sa Tagalog yun? Ayun, sidera. Yung tinatawag sa Cavite na sidera. Na yung usually pag halimbawa pag fiesta, makikita mo na nagsusulputan sila tapos nagbebenta ng mga damit, usually mga damit, tapos mga tsinelas, iba-ibang klase. So yung pala nandito tayo sa kahabaan ng San Jose and San Juan, and ito na nga yung pangatlo
siya, dalawa. Pang-apat na ata, ito yung bazaar. Catanduanes supermarket ba? Supermarket, bazaar. Basta itong nasa right, ito yung may grocery. Tapos sa taas, meron din silang merch. Tapos itong katapat niya is more on merch naman. So, ito yung Catanduanes Bazaar na nasa San Juan. And then next naman, dito na tayo sa Lucky Supermarket. Dito lang to sa sa palengke, malapit sa palengke. Dito ako usually nabili kasi kung halimbawa baking goods, lalo na nagbi-bake ako, di ba? Marami kumpleto dito, tsaka way cheaper. And mababait yung dito, mababait yung staff dito. And na-found out ko nga lang na dito pala ay mas kumpleto para sa akin, para lang sa akin, mas kumpleto pagdating ng baking goods dito. Tapos next naman is itong Citizen Drug. Drugstore siya, itong corner na to, drugstore siya. Pero yung etong gilid niya, ito mismo, yan may anong yan. Yun naman, grocery store naman yun. And yung Lucky Supermarket pala, may dalawang branch pala yun. Yung isa ay nandun sa Lucky Hotel mismo sa baba niya. Tapos ito na tayo sa last na mall, itong Viractown Supermarket. Ay, Viractown Center pala. Supermarket. Antok yan. Tapos ito, hindi na naman tayo makakapasok. Ay, hindi tayo makakadiretso para mag-park. And wala rin akong balak mag-film sa loob kasi alam ko 100% sure ako na baka masita tayo and baka kasitahin tayo. And ayoko pa naman ang papahiya, tapos guard pa yung maninita. Syempre nakakaya, ayun. Ako pa naman lumalaban tayo. Ayun, dito lang tayo sa labas. And then last pala, pupunta na tayo pabalik sa atin, and meron din bagong bukas pala, ACC Mini Mart. Yun naman is yung parang convenience store, pero hanggang 10 lang ata sila, hindi ako sure. Tapos yun lang, ganito lang, konti lang yung yung may mga grocery stores pa pala, pero hindi ko na sinama kasi baka mga sari-sari store masama ko. Pinakita ko lang pala yung Catanduanes State University na dinaanan natin, and nandito sa left side is yung ACC. Yun lang guys, at sana meron pang mga business tycoons na mag-propose ng kanilang businesses dito para ma-develop lalo yung ating isla. Yun lang guys, thank you so much for watching, bye bye.